Halina't makinig at matuto kasama si Teacher Niche ng Paralang Sentral ng Timog. Magandang araw sa inyong mga bata. Malugod ko kayong binabati at nakaabot kayo sa ikaapat na module sa Filipino 3. Palakpakan natin ang ating sarili dahil kakikitaan kayo ng pagpupursigi na maragdagan ang inyong kaalaman. Sa araw na ito, ay matutuhan ninyo ang kasanayan tungkol sa paggamit ng mga bahagi ng aklat sa pagkuha ng impormasyon. Pero bago yan, kailangan muna nating malampasan ang unang pagsubok. Sabihin kung ang pahayag sa bawat bilang ay pangungusap o parirala. Una, ang mahal kong guro ay may bilin sa akin. Tama! Pangungusap ang sagot. Pangalawa, ang hilig ko. Tama, parirala. Pangatlo, sumunod ako. Tama, parirala pa rin ang sagot. Pangapat, ang alituntunin sa paaralan ay dapat sundin. Tama, pangungusap at ang panglima, si nanay at tatay. Tama pa rin! Parirala ang sagot. Magaling mga bata dahil nasagutan ninyo ang unang pagsubok. Ihanda ang inyong module sa Filipino 3 at buksan ito sa ikapitong pahina. Mga bata, Halina kayo at pasukin natin ang mundo ng libro. Sinasabing ang aklat o libro ay isa sa kaibigan natin. Sa bawat pagbuklat ng pahina nito, dinadala tayo sa iba't ibang lugar at ipinapakilala sa iba't ibang tao. Dinadagdagan din nito ang ating kaalaman sa mga bagay na hindi natin maiintindihan. Ang aklat ay may iba't ibang bahagi na dapat nating malaman at maintindihang mabuti. Subukin nga natin ang inyong kaalaman tungkol sa mga bahagi ng aklat. Maglaro tayo mga bata. Mayroon akong ilalarawan at tukuyin kung anong bahagi ng aklat ang babanggitin ko Handa na ba mga bata? Opo, teacher. Una, ang bahagi ng aklat na nakasulat ang mga paksang tatalakayin. Pabalat? Talaan ng nilalaman. Talaan ng nilalaman po, teacher. Magaling, Eugene. Tama ka. Ang talaan ng nilalaman ay ginagamit upang malaman ang nilalaman ng aklat at ang mga pahina nito. Mahalaga ito dahil dito mo makikita ng mabilis ang mga pahina ng paksa. Pangalawang tanong. Ang bahagi ng aklat na nakasulat ang pamagat ng aklat. Paunang salita pahina ng pamagat Pahina ng pamagat po, teacher. Hmm. Tama ba ang pahina ng pamagat, mga bata? Wow, magaling, Mimi. Ang pahina ng pamagat nakasaad ang pamagat ng aklat at pangalan ng may-akda nito. Pangatlong katanungan ang bahagi ng aklat na nagsisilbing proteksyon nito. Glossary Pabalat Pabalat po, teacher! Wow na wow talaga kayo mga bata! Ang huhusay ninyo sa pagsagot. Pabalat ang tawag sa takip ng aklat na nagsisilbing proteksyon nito. Karaniwang itong may matingkad na larawan upang makatawag pansin sa mambabasa. Pang-apat na tanong. Bahagi ng aklat na makikita ang taon kung saan at kailan inilimbag ang aklat. Karapatang-ari. Paunang salita. Paunang salita po, teacher. Hmm, tama ba ang paunang salita, mga bata? Ang tamang sagot ay karapatang-ari. Magaling pa rin si Myla dahil hindi siya natakot na sumubok. Mahusay, Myla. Makikita sa karapatang-ari kung sino ang nagpalimbag ng aklat saan at kung kailan ito ipinalimbag. Panlima, bahagi ng aklat kung saan nakasaad ang minsahe ng may akda para sa kaniyang mambabasa. Paunang salita, pahina ng pamagat. Paunang salita po, teacher. Magaling, Marlon! Makikita sa paunang salita ang dahilan kung bakit isinulat ng may akda ang aklat kasama ang paliwanag sa paggamit nito. Mahusay mga bata! Palakpakan ang inyong mga sarili! Magagamit ang iba't ibang bahagi ng aklat sa pagkalap ng impormasyon. Mainam ang palaging pagbabasa nito dahil nakakaragdag ito sa ating kaalaman. Nararapat lamang na pag-ingatan at alagaan ang mga aklat. Ating tuklasin ang mga aralin, isipin at suriin. Bawat takda ay ating gawin ng maluwag sa ating damdamin. Ayan! Nalaman niyo na na ang aklat ay may iba't ibang pahagi at nagagamit ito sa pagkalap ng impormasyon mayroon akong inihandang gawain upang matunghayan natin kung talagang naiintindihan ninyo ang ating aralin kumuha ng aklat sa filipino 3 tingnan itong maigi at sagutin ang aking mga katanungan Una, ano ang pamagat ng aklat na hawak mo? A. Batang Filipino ako B. Batang Pinoy ako C. Batang mag-aaral ako B. Batang Pinoy ako, teacher Ang tumpak na sagot ay B. Tama ka sa sagot mo, Vince! Pangalawa, pumili ng isang paksa ng aklat kung titingnan ang talaan ng nilalaman. A. Pamilya ko, galit ako. B. Mamahalin ko, kapwa ko. Or C. Pamayanan ko, pagyamanin ko. C. Si, pamayanan ko, pagyamanin ko, teacher. Magaling! Nakuha mo ang tamang letra ng sagot. C. Pamayanan ko, pagyamanin ko. Tama! Magaling! Pangatlong katanungan. Saan inilimbag ang aklat sa Filipino 3? A. Inilimbag sa Pilipinas ng Lexicon Press Incorporated. B inilimbag sa Pilipinas ng Makati Press Incorporated. C. Inilimbag sa Pilipinas ng Laguna Press Incorporated. A. Inilimbag sa Pilipinas ng Lexicon Press Incorporated po, teacher. Aba! Ikaw na! A. Inilimbag sa Pilipinas ng Lexicon Press Incorporated. Mahusay, Divine! Pang-apat, anong larawan ang makikita sa pabalat ng aklat? A. Hayop B. Mga bata C. Mga basura B. Mga bata Kuha mo ang tumpak na sagot. Letrang B. Mahusay! May paunang salita ba ang aklat? Opo, teacher! Wow! Tama kayo! Bigyan ninyo ang inyong sarili ng malakas na palakpak at umaapaw ng ngiti kung lahat ay nakuha ninyo ng tama. At kung hindi, ay huwag mag-alala at huwag ding mangamba dahil nandito ako at ang mga kasama ninyo sa bahay upang umalalay. Paalala mga bata, ang aralin ay hindi lamang tinatandaan. Bagkus, ito ay isina sa puso at pinag-aaralan. Nang sa gayon, ay maisa sa buhay natin ito. Isa-isip natin kung ano-ano ang iba't ibang bahagi ng aklat na makakatulong sa pagkuha ng mga impormasyon. At lagi nating alagaan ng mabuti ang mga ito. Ang mga bahagi ng aklat na ginagamit sa pagkuha ng impormasyon ay Una, pabalat. Pangalawa, pahina ng pamagat. Pangatlo, karapatang sipi. Pangapat, Paunang salita. Panglima, talaan ng nilalaman. Panganim, katawan ng aklat. Pangpito, glossary. At ang pangmalo ay index. Ang huhusay ninyo talaga. Ngayong nalaman na ninyo ang mga bahagi ng aklat ay kaya na ninyong sagutan ang inyong module. Mga bata nawa ay naisa isip at naisa puso ninyo ang aralin sa araw na ito. Lubos akong nasiyahan, pati na rin ang inyong mga magulang at mga taong tumutulong sa inyo kung ito ay isa sa buhay. Isang makabuluhang oras ang sa atin ay nagdaan. Muli, ito si Teacher Nietzsche na nagsasabing, Huwag maligalig at mangamba, maging mapanalig. Ilagay ang iti sa iyong mga labi dahil ang buhay ay parang bahaghari. Hanggang sa muli, maraming salamat! Paalam!